YouTube channel Boss Speed the Painter. At ngayon sa araw na ito ay gagawa tayo ng bahay-bahayan lang para ating pinturahan mamaya pag natapos na, para sa ating paint mixing tutorial at kung paano magpintura ng bahay natin mismo na hindi na tayo babayad pa ng pintor. Kaya antabayanan. Bali ito po yung ating materials yan. Ito po ang ating mga MDF na konti. Maliliit lang. Ito po yung mga kahoy. Ito po yung mga ano natin. Yung metro, yung glue at pako sa ating paggawa ng munting bahay na ating pipinturahan mamaya. At kung hindi man natin matapos ngayon ang baka bukas next vlog ko na tutorial pang pipintura ng bahay, baka next day na lang. Ngayon ang atin munang gagawin ay paano gumawa ng bahay at paano natin ito pipinturahan.
na natin gawin yan. Kaya hindi ko. Dapat ano yun eh, dalawang palapag, kaso dito tayo natapos sa dalawang palapag, wala pang budget. Ayan ang mga boss, tapos na ang ating bahay. Yan. Ayun na, napakaganda ng ating model house na bahay. Ano na lang yung kulang niya. Yung second floor kasi hindi pa tapos yung second floor. Pintura natin. Lalagyan pa natin ng bakod dyan.
Abot na naman tayo ng gabi. Ayan. Overtime na to, overtime. Overtime na tayo, mga boss. Hindi natin tigilan to kasi andito na tayo. Ayan. Huwag yung ano yung taas kasi hindi pa tapos yung second floor, wala pa tayong budget eh. Ay main gate. Ito ang ano lang, terrace. Gumamit na tayo ng ilaw kasi gabi na, overtime na to kasi kailangan matapos natin kasi bukas pipinturahan natin to bukas. Ayan na po, tapos na po ang ating bahay na ginawa. Mula kahapon ginawa natin yan. At ayan, rolling tayo, rolling. Ayan. At yan palang taas, huwag nyong intindihin yung taas, wala pang bintana kasi wala pa tayong budget para dyan. Next, pag nakaipon tayo, babudgetan natin yan. At yung likod, wala pa tayong extension dyan, dapat na yan. Po yung pinakabakod niya, bakod. Yan, bintana. Ito yung pintuan niya. Ito yung mga pergola. Ayan. Ito yung upuan natin pag pagkakain kayo, dito tayo upo. Ayan, may isang pa. Rolling, rolling, rolling. Ito yung pinaka main gate natin dito. Ayan, main gate. Ito yung main door. May bintanang konti. Ayan. Ayan, may mga nanonood. May nanonood sa ating ginawang bahay. Ayan, may malaking bintana dito. Ayan, napakaganda ng kanyang design. Ayan. Ayan po yung kabuuan ng ating bahay. Ay, may mga bisita tayong mga kumukuha din ng video para sa kanilang ano. Ito po yung lamisa, pwede po tayong kumain dito ng lamisa. Ito may lamisa, may pintuan dyan. Actually masikip masyadong doon, dapat doon yung banda, pero okay na rin yan kasi tapat pala ng ano. Nang bukas, magpipintura tayo bukas niyan. Pinturahan natin bukas para gumanda yung ano niya, kulay. Ayan, maraming salamat sa inyong antabay sa aking ginawa. At tabayan po ninyo yan sa ating YouTube channel po, Part1. I-upload po natin.